Yan, hello po mga ka-dragon. Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw ay mangunguha kami ng ipa dahil yung mga na halaw-halaw naming sibuyas, yung mga bulugan, mga butotoy, i-storage natin yan. Try natin kung effective kasi maraming gumagawa na yun dito sa amin na hindi daw nabubulok ang sibuyas para may panggamit tayo sa tag-ulan. So kami lang kasi si Auntie Ligaya nag-harvest po ng palay. Harvest ng Auntie Ligaya. Katapos ang pare, Ligaya, harvest ng sibuyas, harvest ng palay. Auntie Ligaya na. Saka maraming palay. Mamaya pipilian din namin yung iba doon kasi na tumawag sa Ate Greta, mabenta daw doon. So yung ibang pwedeng ibenta ay ipabenta natin sa Manila. Ewan kung magkano kuha. Baka mabenta pa natin ng 50 ay. Sabay ko rin yung kay baka kung magpadala kayo sa Dutro. Kaya mamaya mamamili kami ng sibuyas. So samahan niyo po ulit kami ngayong araw. Maganda sana yung kaya lang itong ipang nakita namin. Maganda sana yung bagong matagal na. Mukhang isang linggo nang nakanto. Bagong harvest na ipa at maputi sana. Kaya nga, yung bagong konsana. Bagong ani. Bagong ani, Auntie. Baka may na to. Ano yun? Ayam? Ayam ba ang tawag daw? Oo, yun sa kanya. Walang pasok mo yun, bakit? Holiday. Holiday? Damit 8 daw. 8? Lunes? Oo. Tinda niya lang naka-aircon pa. Isang kaban na nanti pa siya yung ating kukumay pa. Nahalaw mo na pala dito Nahalaw niya na rin dito. Kanya sa ibabaw lang daw po rin na to sa kwan. Dito. Merong mga bagong ipa doon kaya lang sinulog naman, sayang na huli kami ng dating. Siguro mga 2 araw na sigurong sinulog. Mga bagong pinaggilingan.
Ayan ang aming mga nakuhang ipa. Nagadas din kami. Naghalaw-halaw. Magaan lang naman kaya inano na namin. Kayang-kaya. Dinala. Sabihin nila, gito inay kabalbala sa angang ko. Wah, kusla dala. Wah. Kaya walang kapan-pan talaga. Walang kapoy-poys. Kunang dala no bakutan. Kunang dala no lalaki. Sa panahon ngayon, wala nang ganun-ganon. Kung gusto nila ipagbingpan tayo, okay, nagarunong buhat. So ayan guys, ito yung aming mga nahalaw nung kay Ate Gretchen. At kung saan-saan pang mga kasibuyasan. Yan, ito yung ipapadala natin sa Manila. Pipilian lang namin, lilinisan. Kasi yung dinala nila doon, sold out. Marami pa daw naghahanap. So, ipadala natin yung mga pwedeng ipadala. Kunin natin yung kasi baka masira lang. Tapos magtitira rin tayo ng pang storage. Para pag nag-birthday sa Antipaseng, may pang sibuyas tayo. Baka bahal na rin sibuyas na yun, na? Uwe, September na yun eh. Baka pag kunwari nag-80, hukayin nyo na yan. Ano pa rin, ante? Bagin nyo. Kasama na yung iba. Gupitin nyo pa din to. Ba? Niya? Yung remote niya. Buti naman dali lang sa kumbay namin yung amis niya. Kahit yung bilog na maliliit, ganito? Oo, pwede yan. Ayun nga yung mga panggamit, yung mga ganito lang. Pag panggamit sa bahay. Ganito lang. Yung malalaki, mga pang-restaurant yan. Yung matitira dito, yun yung pang-storage natin. Marami pa kaming lilinisan dyan. Meron tayong bisita dito. Bisitang maoy. Nagigising. Alas ka nagising? Ha? Alas 4. Gusto nang Magtulong ka dito. Magtulong ka. Ayaw ko maniwala na madilim sa labas. Nilabas ko kaninang madaling araw. Tigil din siya Isa rin na maglabas ng maaga. Nagdagasam ba kasi? Maaga magising. Ang katapusang sibuyas. Hanggat na ipresyon. Kagabi, nagsabit namin at maligid naman. Kadami rin palang inuwi ni Alan sa Laguna? Kulang pa daw. Binenta din niya? Oo, nagbinta pa nila ko pati di panggamit ni Bakahan Sigla. Dalawa, nabinta na daw lahat. Magkano benta niya? Binta daw. Basta dati niya nagawa. Yung galing yung puno. Yan! Sige! Natapon. Ay, wala na. Oo. Tapong-tapong ka lang Di tatang pamanggaling yan. Ano ko? Yung tatang nagbayad dyan Tapon mo lang. Tulong. Bili ni tatang yan Ang presyo ng sibuyas daw ngayon guys, na lang. Sabi nila magdat, nagbaba. Sabi nila pagtapos ng mahal na araw, mahal. Yan, nagbaba. Buti na lang din at na-harvest na rin yung Kawawa din mga nahuli.
natin dito sa barangay. Kailangan na namin ni Gigi mag-practice talaga magmotor. Kaya Hindi naman pwedeng santi pa sa sa Ate Johan. Lakad-lakad na naman kami. Dali yung motor pala na yun nga, yung lumang motor na atay ay na-sponsor pa dati. Tito yan. Papapalagyan namin ng ng sidecar. Kasi kahit saan sila nagasabit. Minsan kami, pati kulong-kulong ng baboy, ginasakyan na namin. Magpa-practice kami ni Gigi ng Mag-practice kami yung motor. Yung wala nakakita. Wala nakakita. Nag-practice sa may sa may sidecar na hindi yung Kaya nga, pala. Doon ka mag-practice sa Batuile eh. Mag-single ka muna lang, naka-sidecar ka na agad. Doon ako mag-try sa motor ito. Papa. Papa. Yan. Say Papa. Papa. Say Papa. Tita na lang. Tita. Tita. Ito nga. Tita. Ayaw niyo sa akin, Jay. Puro Papa. Sa unang bigkas nila, Papa. Ayaw mo ng mami? Siya lagi nag-aalaga sa'yo? Kahit 24 hours mong ginawakan, kung yun yung nabigkas niya. Mama. Sino yan? Mama. Say Mama. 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 Go! Sino yan, oh? Oo. Wala, sino yan? Ang buhok, oh. Papa. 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 Kasi dito mga kaharap ko na mga Itsura. Hi! Okay. Second. Red bag na tayo. Lalaki pa nga. Baka ito yung napilian natin. Merienda tayo. Gutom na rin sa kasi. Gutom na ako. Hindi ko nag-almusal. Hindi ko nasalo ka nga. Pag sa'yo nag-merienda yung pa. Hindi pa masyadong malamig. Kaya kay Jose? Dikit niya rin gaya. Isa may upuan na yung minkan mo. Ha? Mapan na yung mata niya eh. Nakaano na rin kami. Yung pangalawang red bag na. Ito yung una namin. Siksikin natin para makanta pamasahe. Oo, para sulit yung pamasahe niya. Storage na yung bayad daw si Madonna na daw magkuha. Ano? Si Madonna na daw magkuha ng bayad. Ano yan si Ate Joan ang magbenta nito? Ate Gretchen. Baka bigyan niya rin Ate Joan. Baka si Joan na. Sige. Dako. Online niya lang. Marami siyang makilala doon. No? Hindi na ito mabulok mga tuyong-tuyo na to eh. Ito pala talaga yung mga iskon. So ayan guys, inabot na kami ng hapon. Alas 5 na yata. Ano na rin kami, pang-apat na red bag na. May dalawa pa kaming lilinisan, saka ito. Tapos yung iba ilagay na natin dito sa ating storage box. Let's do this.
Hindi na-inform. Tapos sibuyas. Galing tayo sibuyas. Matikasta! Pilihan na rin. Mano mo na yung gato sa inyo. Kala ni Auntie Paseng, isa-isahin daw, lansa-lansaran. Kanina tayo pa'y malpas nga. Ang iniisip ko kanina eh. Pwede na siguro yan. Kasi ba ulit? Takpan mo lang. Kabaw. Ganda to, no? Dry na drone. Kung may